Mother, magandang gabi po. Magandang gabi tayo. Ito na po yung last na pasyente namin. Sila na ang magsasara dito sa gamutan ng altar ng Alipin Amay Sos Nazareno. January 11, ang oras ay 11. Nay, ano nang pinagkaiba ng lakad mo ngayon, Nay? Okay na nakakasarili na ako maglakad. Ano po yung lakad niya, boyfriend, yung kanina? Okay na. Natutumba. Hindi, yung kanina po, yung di pa nagagamot. Sirba ko para mabigat. Mabigat. Natutumba ako. Natutumba. Wala kang balancer, Nay. Stroke si nanay. Ilang taon ka na stroke, nay? Isang taon na 6 na buwan. Isang taon at 6 na buwan ko. January 11 ngayon. Last ang oras ngayon, 11:01. Siya po nagsarado ngayon at magandang gabi at pagkitiwala. Magandang gabi rin sa Panginoon Kristo. Salamat sa inyong pagkitiwala. Gabi sa'yo, brother. Ang balik niya ay 21 hanggang 25. Pag-ingatan lang siya matumba, lagi maglakad, kumain, bawasan ng stress, bawasan kung anong pag-isip, magpasalamat sa lahat ng oras, bagay, sa lahat ng anumang biyaya ng bigyan ng Diyos. Salamat Wala nang kayo. iba. Gabi kayo. Thank you so much po, Tay. Pagpakilanman. Tay, bye-bye. Ingat po kayo, Tay. Ay, brother. Nay, First session pa lang mo yan. precision. Binigyan na ng magandang lakad si Nanay. Nay, ingat po kayo pag-uwi, Nay, ha? Salamat po sa inyong pagtitiwala, Nay. Bye-bye po. Good night. 300 niya binabibigay ko kay kawawa na. Thank you po, Lord.